G. Ni Pastor Grace, Ket, go! Kahit saan, basta, lakit day, trabaho iti apo, oray madidali na pisikalan na bagbagina, bayad ta para iti trabaho iti apo. Go lang go, kahit saan siya magpunta, lagi siyang go, nakago, basta sa trabaho ng ating Panginoon. Psalms 119 verse 130, the unfolding of your words gives life. It gives understanding to the simple. Can you guys, 2 Timothy chapter 4 verse 2, preach the word, be prayer in season, out of season. Correct, rebuke, and encourage with great patience and careful instruction. Di Pastor Grace, uri madingal sa salon at na mapanata, kay away, kakapsat, rain or shine. Basta para iti trabaho, iti apo. Ako na nang iti sa iti Biblia nga, kung saan naman ako malakas, ay kung saan naman ako mahina, doon naman ako malakas. Kung na iti 1 Corinthians sa dede kakapsat. Kung mahina man yung na-physikalan na pangangatawan, pero yung spiritual niya ay malakas. So, yun lang po, mga kapatid. Amen. Praise God. Pinakabatang magkanakat letter R. So, R is radiant. So, radiant is sending out light, shining or glowing brightly, expressive of love, confidence, and happiness. So, I would say that she is radiant because I can see always in her face a confidence that she can do it even it seems to be hard. I can see also the joy, happiness in her heart, even troubles, hardships that she encountered. So, it is verse go, it's John 13, verse 34 to 35. A new commandment I give to you, that you love one another. Just as I have loved you, you also are to love one another. By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another. It all starts with love. Without love, we have nothing. This scripture states that others should know that you are His disciple by the way you love others. This is a simple yet difficult passage to follow because the world around us continues to try to divide us. There is no love when there is division. There is no love in fear, but perfect love casts out all fear. This is the love that we need to strive to emulate, a love so great, a love that can only come from a perfect God. So I appreciate you, Pastor Grace, as our pastor. You give us light and strengthen our faith if we are in hard situation. God bless you, Pastor. Kanya abot ko letter A. Makita ko ni Pastora ko, she is able. So, she is able, capable, and a very skilled woman. Not only woman, a teacher, a mother. So, sa lahat ng bagay, si Pastora ay able. She is able to teach in the school. She is able to teach in the church, and at the same time, she is able to teach their kids. She is also skilled at aasahan siya, hindi lang sa kanyang trabaho, hindi lang sa kanyang simbahan, bagkus kahit sa negosyo ay she is also able. So, dahil katulad ni Pastora Grace, siya ay able. May tulad ko as a testimony to my life, I am
also able, just like si Pastor Grace. So I am able to share with you kung ano man yung mga skills ko na hindi ko lang ito nagamit sa mga naging trabaho ko at ngayon ay ginagamit ako ng Panginoon dito sa Blessed House of Worship. At salamat sa buhay ni Pastora, isa siyang inspirasyon para sa akin. And God bless you, Pastora, and happy Pastor's Day. My verse for you is Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Mine is letter C. Letter C, maraming ibig sabihin ng letter C. You can, confidence, courage, cooperation, clarity, courtesy, all C's, all positive C's. Hindi lang kay Ate Grace, kundi sa lahat sa kanila. Anyway, I would like to have testimony kung paano ako naging part ng church na to. It was way back 2000, 7 months after our father died, doon ako na born again. Gusto ko lang i-share kasi si Bishop Greg talaga yung may pinakamalaking impact sa buhay ko, as well as si Ate Grace when I grew as a Christian. Kasi nung college pa ako, first year college, may mga nag-i-invite na sa akin. Pero hindi ko sila tinutugunan. And then nung third year college ko na, may husband na ngayon, siya yung nag-invite sa akin doon kasi nag-aaral ako sa Batak. And then may rich ministry doon, laging may Wednesday fellowship. Doon niya ako laging ini-invite, then doon ko in-accept si Jesus Christ as my Lord and Savior. Then yun, Wednesday fellowship lang yung na-attenan ko, then sabi ko sana meron yung Sunday. And may ka-boardmate ako na in-invite ako doon sa Palpalikong Batak. Yun ay the way of salvation din. Tapos kinilala nila ako kung taga saan, and then sabi nila meron kaming branch sa Sanchez, sabi nila silang agad. So then tinanong ko kay nanay, alam pala na dito. So nagpunta ako one time here sa the way of salvation pa noon. Then nakita ko si Brother Daniel, nagdadrum siya. Tapos narinig ko yung Christian songs na papatugtog. Yun po, dito ako, dito nagkaroon ko ng foundation yung faith ko kay Lord. Tapos si Bishop yung laging nagko-correct sa akin noon kasi young people nga, siya yung nagdadala sa akin sa kung anong mga event ng mga young people, sinadala niya ako. And then hanggang makapag-asawa, si Ate Grace na yung nakikita ko nag-teach dyan sa Sunday school. Doon ako na-encourage sa mga sinashare niya hanggang naging pastoral siya. Nung naging pastoral na siya, nandun na kami sa Abu Dhabi. Ayun po, yun po yung influence na sa buhay Christian po. Meron akong ibabasa na according ng pastor. Letter P, palaging masigasig at handang maglingkod. A, anumang sitwasyon o pagkakataon, sarili niya ay hindi inuuna sapagkat siya ay P, tapat na manggagawa ng dakilang Ama. O, oras siya ay naging kagamit-gamit sa Panginoon, kaya respeto at tiwala ng nakararami ay kanyang natamo. Yan po, nagpapasalamat ako kay Lord sa Jeremiah 3:15. So, kunana, then I will give you shepherds after my own heart who will lead you with knowledge and understanding. Salamat po sa inyo mga pastors. Kayo po ang naglilid sa akin at sa aming lahat. God bless you all. Letter E, na letter E nakabsat niya
Kaya't ko nga ipinipili. Buo na panay ni Saraysay ko ipinagan ni Pastor Dre. At pas na maamin. Bagay mo ti letter A, isuda amin nun. So dito yung nga nakita na itinagan ni Pastor Grace, talaga nga pinaraburan ni Apo Diyos. Labor. Ni Apo Diyos, God, iso tinanga po yung target ko na, pinulutan na, intag ay na, akorte kakabsat, iti panangayab ng administro. Letter E. Pinakita kabiyak iti adipen ti Apo ni Pastor Grace. Ken pakairamanan ni tatay, bishop, ni nanay, suda amin ang kakabsat. At ang kadakwada dito injure ang to serving people. At damit ken kwada dito endurance faith. Tanawan ko may ipanagindor nakakabsat. Awan ki pinaanos kadakwada. Mabalin nga hana tayo nga nataripato. Nga iso nga anak na itiday ng iglesia. Itimakunat kay ni Pastor Grace. Kaya iso tinang ipo, sige kanya kakabsat, tapyo di kasta. Iso tinang suru-suru kanya, tapyo di kasta, kaya mabalinak ti agada iti sa una. So natin ang prosigi kanya kakabsat. Ito na iti talaga nga nang motivate iti panakamukti sa opi Diyos. Kamanipod ka ni tatay na ito nga nakasarak kanya iti tiyempo nga panakayayo panaguping ko sanak nga di makel iti kastoy nga panagbiag ngayon ba iti panangpidot si Apo kanya babetmet ka iti ayay tayo nga bishop. Ijay nga intutuloy na si Apo nga nagindormet iti pamati ken kuana duman digiti kapadasan da kakabsat ato digiti paglaslasatan da iti panagtiag da ngem nakita tayo nasan nga digijay iti gapuna nga nangisina kadakwada iti panagserbida kada tayo nang nangron iti panagserbida ken ni Apo Dios. May sapay na alsat ni Pastor Grace ket may sa napagwadan. Adagen po na tinapakumbaba nga puso. Dito iti may isa nga makita kakapsat nga banag nga babalin nga good example iti biyag na. Uray met dananay siya ni tatay. Kung na-expect nga nakadakwa na dating espiritu, ikinapakumbaba. So, mapagyan niya man nakakapsat. Itibiyag da iti nga adipen. Sa nakanagbalin nga kastoy, kapsat na awan da nga nahidalan kanya. Iso da iti pagyan niya man ti Apo. Tawaben ka dakwada, di magkelak iti panagselbit iti Apo. Sa itong malipatan da iti versikulo ni tatay, ang hingganang ada iti anges ko kabalak tunag pa ilang ibunan nagti sa opi Diyos sa nagtuwag sabing kunanang nagtakkel dahil ito'y kakabsat nga pa inspirasyon kada tayo nga inspirasyon Diyos sa tayo kumanga maupay kakabsat tuladen tayo kumanga iti adipen si Apo ngay sudat tinapintas nga pagwadan tayo. Dali na yung ini Apo. Thank you, Pastor. Pastor Grace. Nilang and Bishop. Happy Pastor. May sama panag-positive words kung kini ito tayo Bishop. Muna-una, yung letter G kakapsa, good father is una.
good. Kasaya nga father. So na iti wala kini mother, iso na iti nang patawad kanya tatlong tigas na nagtatang biyak na body taga kapsa. Kaya saan na nagbalik ng kastoy, no awanda iti kinaibang mo ti apo kapsa ti makela manipod kini tatang kini inang. Ni tatang kakapsa iso na iti good father para kanya kawanan ti kasayatan ng ama. Sa nga isuna. Sa iti panagbiyak ko iti spirituan oray pa iti panagtakkel ko kapsa so na iti nang nagbaling na modelo may father ko ken nagbaran na ako Diyos sa gubat na naalag ti kastoy kapsa na wali ko na kaya tagyaman ang tatang iti panagbaling mo good father para kanya. God bless you kaya happy Pastor Day iti ati ko kapsa iti Pastor Grace ni nanay ken ni Bishop Greg. Nanay God bless you, tatay. Bless you, God bless you. Bless you, nanay. Bless you, adik. Thank you. Taka lang, itaka lang. Itaka lang. Pag na ano daw tayo amin ang kapsat, bajak ang mo iti bagak. Para dyan ko ekspektaran ng kapsat nga umay kami iti dahito yung agundaway tali rin pasmet tigi mong BJ Bangir yung mga kahit tsaka mo no apay nagdardiretso kami dito balay kapsat. At dalayan ti kasto yung program dito yung balti kapilya. Kaya jamet amo no niya dito araw nga bagbalada dito iso nga sila may baga ni tatay ket may isang pagwadan na kasama ni Mang Samuel iso na ket nahanos ket may isang di generous ko na nagsa ket halang digijay ado pwede kinita to mga akas may isang pamilya, akas may isang ulo ti pamilya kapsa numampay jay kunak ngawang kami dito si Dungda ket adumet lagi ti bangag na lagi ti pinagyan ko dito yung kapsa kaya dahil nakita kami iti kuwanahan niya ti tatay mas namin iniinang tulong na kada kami ket nagijay ket dapat lang ang subadan mi kapsa akas may sa ulo ti pamilya masakol namin isa ka dito pamilya na dapat basta ket agbiag damit di tatay kapsa hindi ka dami dito hindi kaya makita kami dahil tulong na kada kami basta namin kinina iso nga ni tatay ket man natulong nga ama kangkang ronani di nagsakit na kapsat hindi nakita na hindi paano yung partner ang pengen hindi yung bagbalay sakit yun kung nakakapsat ini tatay kasakla na mo anon hindi may kapat nga down sa hospital kata na nga anak ko kat awang mo ti cellphone ko kung na pwede mo baga nga niya hindi na pang kami makitak DJ kapsot na kung na namataya ko na anak ko kano wala mo at nabisa hindi na pang katay ng asawa kano tunubigatan katawa mo ayaw ang payo para matay mo ng kapsa iso nga ni tatay awan iti pagtunap kanya ng kapsa naalos mastamit binanay naalos da mag-asawa manyaman din kahit da kung mangitid o da kanya da itid da iso nga tila may baka kapsa tatay manyaman din iti banag nga may palit king ka
dapat kung palang pag nagbayad pa itibiyag mo, kasama tingay na. Nandiyan din may palit kanya yung kaninyo, dapat kanyo kang kanan pag nagbayad pa itibiyag yun. Kaya lang, Happy Pastor's Day, kasama hindi ni Manang Grace. Happy Pastor's Day, Manang. Nagyaman kami matiti. Tulong mo kada kami. Diyan ka muna niya, matibalag tingin. Yung sekretary of SAT nga, umay kami dito ay kasi kunak ngayon, di kunak lang ang good health. Tuloy di nagserbi iti ako. At may basta kikita tayo doon dyan langit kakabsa. Kaya di may baklat ulit Happy Pastor's Day. Kailangan. Ayun. Patay tayo ni Apo Diyos kakabsat. Naitagdat kanya on the spot ka letter. On the spot ka anak ba't nakapag-prepare. So, tinaitag kanya ka letter ka po ta at letter G, letter R. Katsak po ta letter E. Kat nagpagtanong no ta nuha na nga ta letter E. Ibagag. Kat ti napanong comment ka sa nga tumutok ka ti letter E, which is extraordinary. Makunang dito extraordinary kakabsat. Makita tayo met iti tinauntay ni Bishop Greg iti ba nagserbi na kini Apo Diyos. Manipot ita hanpay lang agsardeng aging gana nga tayo iti angis na. Ket makunang may isa isuna extraordinary para kanya kakabsat. Nagiti araramitin na para kini Apo Diyos ket naisang sangayan. Haan nga no baset iti kadagiti kadto makabsat adto dagiti itarayan na. Adto dagiti maaramitan na ngahan nga maaramitan ti dadto ma. So pwede laing iti ken may sabay i-share ko mati live testimony by iti contact iti dito nga church. Kasi since 2006 I think ata kami dito nga Agchi Church. So nakita ken ni Pastor Greg iti may isa nga ama kasi iso na iti father of faith ko kapsa ni Pastor Greg. Kaya ato iti maibaga nga kaslaki na extraordinary na babay niti pa nagserbi na kini Apo Diyos kakabsat. So happy Pastor's Day Pastor Greg. Anadam iti salon at mo agkakadwa tayo pa iti nabayag nga check po adun ba iti income abiten ngayon kayo mula kada kami. I love you Pastor Greg. Minessage ko. Naimbang nga andaw tayo aming kakabsat. Itinagan nga ako yung Jesus. Nga ako yung sustain nakikablaw ka na kayo aming pinaiting andaw. Andaw nga panang padayaw tayo kanagiti pa pastor tayo kapoy awan palinggana panagayat na kada tayo kahit itangal daw ikagasatan para kadakwada. Amen. Kahit kung larod nga i-describe pinasyasin na ni Bishop Greg bagay hindi may sa letra itinagan na letra G. No patarusak na ito'y gaget.
ni Bishop Greg, ni Pastor Pailari, ni Del Santiago Kakabsat, nagaget kinahanos bada kini na Pastora Mary. Istunan ng subsubaybay kada kami nga miyembro na, ijay Santiago, makunak dahi ko itatunggal gimong tertutuboy taldaw ti Biyernes, kastabay ti gimong ti Domingo, ken prayer devotion ti Miyerkules, at dalat tayo suna. Uray nga lubot ti dalang kakabsat, saan nga naupay? Kasaan? Ni Manang Maria at may isang mapagtalkan. Kasi lang yung ni Maria Magdalena, pinigyan ko nga ni Maria at ni Maria Magdalena. Kasi katulad na kakabsat ni Manang Maria. So, dito yung kakabsat, dito yung ina, kaya isuti may isang mapagtarkan, mapagnamnamaan, kan may isang example, may isang isukit pagwadang iti church tayo kapsat kan ang muna anak ni Apo Diyos, may isa iso na uray medyo mati ko matibagbagi namin ited na tibyan na tapos na tigasta at serpi ti Apo sa nga naging kakabsat dito may isang inahan ito pang mati uray may isang isula ka taktakunay na iti atin tayo magisya ka uray ay napapapanan na dalat na kakaguyog na iso nga dito may ina may isang pagwadan kaya may isang example mapagtarkan so ating baga kaya yung mapangnang naman amen Amen. yes God kaya tema ko na kaya happy Pastor's Day and we love you all. May sabay ka kapsat? Diyan may baga. Amo yun isuda iti adda kami iti sentro dos kakapsat adda ka tayo itoy adda nga linong-linong kami pa ng titol na kakapsat. Ala akong niti anak ko tapos natikas tayo kami nga mag-service kakapsat aging gana nga adadtoy nga church kaya pagkimanag ti Apo ta isuda ti lang taktakanay na iti pamilyang kakapsat rigat man kin nga mga ino anyaman nagiti problemas mi adda namang badbadang kada kami may karkararag tulong-tulong ang namin dito sa ulit pagkimanag ni kakapsat ti kaadada ti pamilyada Bishop Manang Mary kasamit kini Pastora. Yeah, thank you so much and God bless you all. God bless. Oh, brother, sister, yak man lang lumain nga, maipagkait at kanay ko nga program. At yaman natin, bibig siya, tanay umit at kanay ko. Patay tayawan si Apo. Ito nagkyamin. Ito na, meron. Kaya tagyaman ako na kada kayo, ito nagkingka. Pastor Adre, agyam na, una ipikiman. Sayaat mo, nakainlimbang kaunay nga pastora. Nanipod, siyempre ka itimay sa mga membro. Sika malain, inak. Nakita, kinaayat mo, ikimembro, kinaayat mo, pag-itig, namakikin, magpamaki ka rito yung asibaan. Rito yung nakakupan. At yaman na iti-apo na rito nga kapilyaket, matulpo na itoy. Ang kuamo, tigagat ko, ako na ama,
umay ang lugar. Sikat kabiaman, di makitulong kanya isipan. Di inakdanunin ang lugar. Nagdaderupen, pastora na subi at may itoy. Di lalain, pastora na imayak itoy. Kagayan, sa ini, hampo kaya talaga na umay, hampo kaya at subi ito'y kagayan. Gabuta, ada, kakalang kita, kaya ito'y algar. Kaya, at yung anak unay, sige na imbag mo, pastora, na hindi nakantay, igay, batak, ipakita ang sige na sayaan mo, ang pay nakakita ang aming, kanang ugali, at amon na masaya, matingkat ka, amon naman nakaawat, kaunay na pastora. Yan, kami, kada kayo nga kami, Hapay kuma at sige na kayo, hapay kuma ang maki, magikat, ang inalakot kayo, itinampi, tayo'y na pamilya. Ano anak kami may problema, ito namin ka, ikay kami iyuman kami, at yung anak ko na ikala kayo, ikinaintang yung Buana. Ito lain, imai, ko, lagi sampai kumakan, kalau ini pinagservis, apo. Sabi ka kami, ikan ko kumang, naman kita cok naman kami, kita pati limang ornos kada kami. Ito lagi, ito. Ay, dahil tara, Thank you. Kaya sabay lang kahit kumakiligil di happy pastor. Kaya dati para kay naket ragsa. Inang ay bayan ti panagubi ko kasan kaya inang ti nagbalin niya ragsa ko walang kalahin. Kaya daka namin niya kakasinsin. Amo dapat siguro nga siya ti paborito ni inang idiwing na No, dati umayag, salamat kinyak nga parents ko pati sa bali na bubak ni eskwela. Inang no kati sumamo. Inano ka ibang balanan ni mama ko, isa na no kati magsalita niya dagit. Ado ti tulong ni namin niya hindi uring nakakausap. Nagyaman na klaunay ta naandaan ng ti Lula nga nakasingsingpet ng unay. Kanayan niya mangisakpagit niya. Kanayan niya mangisakpagit niya kaya nadawawat ng tikwa pwede niya nagat. Kaya nakawadakos tapos wala nagat. Amoy bago nagat dahil nasintin mo ngayon inikan. Kanya mga adong kaya dahil kami sini ako just daily nakapsat. Again, inang happy Pastor's Day. Kaya pati tatang nagwalay. Happy Pastor's Day. I love you. Baganakin niya. Kami magpagkakini kasi mo, wala naman niya. Desi mo ito at tinigit letter I. Do, ang dapat tanggutap tayo ng pagpilian yung David dipilin. Kasi, tayo na kita David na letra na parang Pastor Mary. Recapture impact na kanya gano'n. Kasi ito na kita balik na inakan niya. Kasi kinanaanusan na hindi na ganang nakakabsat ng tatlo, hindi na yung part na kanya. Ini-silot na. Kinakalagan na.
Kung inayayat na. Pero may kabsat, adaanin dito, naringat anin kaya wala dito eh. Kapatan yung ipatag na do, tunang lola, ngayon nagbalin nga ina. Kaya, may salain na kabsat iti, pakaipapanan dito yung letter I kanya, kaya kada tayo anin. Kaya tunang kaya may nga, inspirasyon kayo. God bless you, Lola. Ang ti apo dagiti daw dawat ko pa'y ketwa na para ket barakat ngayon ng Pastor Grace ken hindi siya po. Happy Pastor Day. Okay, ngayon pagkamalek tayo amin, kaya po mga kablaawan, dagiti naayat, nakapastor tayo sa ating church. Happy Pastor's Day kala kayo, Pastor. Ito na ipatak kanya letter A, kanyan Auntie Maria. Ito letter A, tiket naman kanya asaw and good. May sanga ina nga naanos. May sanga ina nga naanos, kung nakakapsata. Isunang at naanos nga magbagbaga kadagiti kada tayo nga miyembro kadagiti nga kapilya lukas jay nga saan kayo nga una yung umay attend kadagiti service kanabsa. May sa nga ina nga mapagwadan. May sa nga ina nga isuna iti ilaw ng tatanan nga kunada nga kabsat ket agyaman ak ben antita. Sika iti inbilang ko amay kadwa nga inata. Sika ket naanos ket naayat kanya. Ket datalaen Happy Pastor's Day kada kayo.